So hello mga kahigala. So welcome to my vlog. Ang vlog po natin ngayon ay yung unboxing of the tawag nito, car vacuum cleaner. So dumating na po siya. In-order po natin sa Lazada from International. Ito na po. So binili natin tong car vacuum cleaner para panglinis natin dito sa loob ng sasakyan. Unbox po natin mga kailangan. Kasi binili po tayo ito kasi kapag vacuum cleaner tayo doon sa may car wash shop, ito mahal. So ito na ito, may maliit tayo na vacuum cleaner kasi kailangan talaga mag-vacuum dito sa loob ng sasakyan kasi masisira yung aircon kasi pumapasok yung mga dumi doon, pumapasok sa tubo, yung sa tubo lang ang aircon. Kaya pag may kunting dumi, kunting itabok, yung malilinis agad. So pumunta pa po sa vacuum area. Medyo dito natin isasaksakin. I-connect yun. Natin isasaksakin po.
Sige rin tayo kung ano yung order sa mga
Don't forget to like, share, and comment, and please don't forget to click the subscribe button or the notification bell for more future videos to come. Thank you so much.